Yan lang yung panimpla natin. Luto rin hindi siya hindi to yung alamang na maalam. Kasi niluto ko to. Nilagyan ko din ng corn sugar. Hihinaan ko na yung apoy para hindi na sumot. Tomato. 3 pieces lang yung nilagay ko. Na tomato. Pork baba yung iluluto natin. Bagoong yung ating panimpla. Black pepper. Chili powder. Para spicy. Kasi wala tayong fresh na chili. Mas maganda sana kung fresh yung chili. Ito natin yung kamatis. Pwede na tayo maglagay ng ilagay na natin yung ating pork baba. Pre-cook yan guys ha. Pinoyos ko na siya kanina bago ko in-slice. Kasi na-frozen galing sa fridge. Pwede na natin lakasan yung apoy. Isang kilo lang to. Pag-pots lang kasi baba. Pag-pork baba. Medyo pero perfect ito pang-bilog dapat.
spicy kaya mag-add muna tayo ng chili powder. So, pakuluan natin. So, dry na. Tapos na yung ubig. Parang iprito natin ng saglit. Ayan. Pumutok-patok na. Lalagay ko ng ating alamang. Yan lang yung paninda natin. Luto hindi siya hindi to yung alamang na maalam. Kasi niluto ko to. Nilagyan ko rin ng brown sugar. Mag-add lang ako ng white sugar. Wala kasing brown. Haluin natin para kumapit. Maganda to pag may gulay na partner. Mag-add lang ako ng konting suka. Ang balance. 2 cups each. Para malas yung alat. Masarap ito sa may pagpuno. Meron kang mga word na nilagang mga gulay. Nilagang gulay yun. Busog-busog na naman si Kuya Ricky. Yeah! Sarap ito sa kanin ko, guys. Pero lugi ako ngayon kasi hindi ako guys. Ikuhin na natin. Tignan ko nga ng oyster. Ayan. Ito oyster sauce. Luto na ating pork baba pinagbuungan.